Hello kay Feli Agrade Bakal. Ito na yung request mo. At paano rin po sa inyong lahat. Sisika laeng pinakasarap ka dardarep depek apakabuglan tuy aya awan pulos nagtalkap nudisika ket di naglipliputan pangaasim biyak ko sisika laeng ti nakasarap ka dardarep depek apakabuglan tuy aya awan pulos nagtalkap nudisika ket di naglipliputan pangaasim biyak ko no awan tut panagayat mo kanya sa laeng ngay balikas ikaw agama ngemtay agpangmarangka nga adapay lapatek ko kenka tas mula engen pinuksa ayat mo kanya ngem siya ton ay di mon ipatpatek ano sa tigasat ko na impaay mo kanya sisika laeng ti nakasarap ka dardarep depek apakabuglan tuy aya awan pulos nagtalkap nudisika ket di naglipliputan pangaasim biyak ko endo awan tut panagayat mo kanya sa laeng ngay balikas di ka agama ngemtay agpangmarangka na adapay lapatek